Ano na naman ito? Nalingim trabaho. Kinsinaway ko pa ikaw ay pagkinausit na doon si ka na uubos ng ngipon na manunuray ka. Pipira-pira na ito sa iyong pating pagdinamon ito nga matatamis. Yung pag-imbotok-botok aning buhok, baga ba kalugot pahoy. Ano na, ilabog ito, ilabog. Kasi lugod na muna ito nga kinabit-bit mo din na nga utan. It nga pipino lugod idait paglina muna kaya hetot pag maupay ti mo lugod na wong iskamusay nga manunulay ka. Ilabog ito, ilabog. Ayaw ito paglina mo kaya nakakaruba ito mga ipon nga manunulay ka. Pastilan, Michael, nakagawas ka nung nga manunulay ka. Pag sinusot ka sa naman kapudulo ng mga auto. Ayaw dirtbot nga manunulay nagsisinayaw pa niya palunggod maini. Punong ka, wari ka gano'n, ada pamahaw, Michael. Ayaw na, pag siniyaw siya, ayaw na asos nga ginoo. Nagdudupa-dupa pa niya manunulay niya tinai, mga ba, kahit sawa nila. Uli-uli kang karabaw rin, tumububot niya manunulay kapag pinasaway, guman niya manunulay ini nga. Naupat pag tubala, luguyan at bayo. Uli-uli. Ayaw ito pag sinuloy-suloy ng palungkan at kalsada. Yung mga bagakat kinuupat pagbanya kilugo dyan na mo matumba ka. Nalo ka na naman susan. Nasimpa ka dito sa kubsumakay. At yan, kaya maagi kita sa pang manunulay ka. Di mahuhulos ka nga panulay ka. At imo lang puno kung manadal kim agtanghano. Kung papasakop kalutan sa kubhana, pagbaktas nga manunulay ka, hara kung sinabit-sabit ka nga mahuduhul na ka nga prestihong ka. Nainunugad ka na lagod din at ibig niyang dinayag-layag. Nga yawa ka. Kanina pinapasakop ka na adi ka, pagbanya kiluwain. Ano ka na naman, Michael? Waray ka na naman lumamon, ano? Nga sumaka na naman timpuno rin alintarakan, ano? Ay, sige no, nakinakakarati-karati pa nga halos ka na nga hipalid at hangin niya manunulay ka. Di ka gud na alam mo na siya itong lawas sa mga baga na lahat papel nga manunulay ka. Hindi na aksyon ka pa. Ano di mo yung sikreto nga ka mag-asa mo nga manunulay ka, Michael? Ano nga ni itingin trabaho, Michael? Ano ting kikinaan mo, Michael? Ay nito, ano ito? Jesus nga manunulay kay sabon man yan ito, Michael, nga manunulay ka sabon. Kasi nga ni nga gumasa kang manunulay ka, magabag ka na burang manunulay ka. Sabon ito, Michael, sabon na yun, paglilinamon ha, Michael, asa itong manunulay ka, malugan kang gumasa kang panulay ka, pagtubala lugot bayuhay miyana. Inano ka na naman, Michael, nasimpa kayo nga pagsasarining uuli. Kasi nga nagbibirik ka na nga manunulay ka. O, pero lugod ito, kung naada ka lugod na kakaturo, kababakunan nga manunulay ka, nga di ka makakauli nga perstihong ka. Nisiring ko pa ikaw pagsalihin, uuli nga manunulay ka siya, nagabagabagat, gintok wow, hit manok nga di ka nakakalakit na perstihong ka na. Nahuhubuan ka pa nga nga manunulay, hala katurog, anay di dahil kakahuwi nga manunulay, katurog, perstihong ka. Ibu.